Hello po. Ngayon ay ituturo ko po sa inyo kung paano magpalit ng channel name. So magbukas lang po tayo ng YouTube. Tapos pindutin po natin yung home. Yan, yung home. Pagka pindot ng home, nasa home na tayo. Pindutin din yung sa taas, yung channel logo natin. Yan. Pag pindot ng channel logo, lalabas po dyan your channel. Piliin po natin yung your channel. So, pag pindot ng your channel, papasok yan sa ating channel home. So, ito yun na po yung channel home natin. Nasa baba po, edit channel. So, pindutin lang yan. Pagka pindot ng edit channel, ayan, may pencil symbol, edit ng channel name yan. So, palitan natin, halimbawa, palitan natin yung Learn and Go Tutorials ng Roger. Ayan. Roger Sakalam. Roger lang ang malakas, guys. Captain Roger ang malakas. Ayan. Save. I-click lang po iyan. Save yan. So, tingnan natin. Tapos back. Back. Pindutin yan para balik sa ating channel home. Ayan. Yung pangalan ng ating channel napalitan na. Roger Sakalam na siya. So, ulitin po natin. Paano magpalit ng channel name? Pindutin po yung itong edit channel. Pagka dating doon, pindutin ang pencil symbol para i-edit. Ayan, ibalik natin sa original na pangalan. Learn and Go Tutorials. Ayan, Learn and Go Tutorials. So, kung ano po ang pangalan na gusto natin sa ating channel. Tapos yung check mark, save po yan. Tapos back. Ayan. Nabalik na po yung pangalan ng ating channel. So, doon din po sa edit channel, doon may picture, ayan, camera. Ibig sabihin, magpalit tayo ng channel logo. So, pipili tayo. Pindutin lang yan, pipili tayo sa ating photos or palitan natin yung channel art. Pindutin din yung camera na yan nasa gilid, mapalitan natin ang channel art ng ating channel. Ganyan lang guys, magpalit ng pangalan, magpalit ng channel logo at magpalit ng channel art. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana ay mayroon naman po kayong natutunan, lalo na po sa iba dyan na nagpapalit po sila ng pangalan sa kanilang Google account. So, ang nangyari, napalitan pala kasali yung channel name nila. So, para mabalik po ang iyong channel name, dito po kayo mag-edit sa YouTube. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.